good evening, good afternoon. Dito ako ngayon sa sa bubong ng Bolorama. Linisin ko yung gutter namin kasi may mga tumutubong kanina. Kinuha ko na yung tumubong halaman. May mga yung tawag dito, mga lupa. Siguro sa mga ibon yun. Lamig ng hangin, ano ba yan? Ito yung nalinisin ko. Yan si JB Boy. Pneumatic.
Ito guys, oh, daming mga parang mga naninigas na lupa. No? Itapon natin. Ito yun, no? Hagis natin doon. Na, pre! One, two. Ito na. One, two. Yun. Okay na. Para kasama ka. Para sisika tayo. Maglulupa sa Canada. Ito yung ano, tsura dito sa gutter. Ay naku, mainit na. So, nakababa na ako guys. Hindi ako naka-video kasi wala, mahirap. Dito ko galing, oh. Yan. So, balik ko na to sa likod, itong hagdanan. May gagawin pa kami. Yung may ayusin pa kami sa machine.